Sa sulod sa pasilidad, kompleto kini sa hygiene kit na ay lamisa ug higdaanan sa pasyente. Gisiguro sa DSWD nga naa sa standard ang pagkahimo niini nga adunay comfort room aron dili maburo ang pasyente sa COVID-19. Ang pasilidad gi-turn over kini ngadto sa Barangay Puliran, Sibuko, Zamboanga del Norte nga gidisenyong modular isolation facilities nga layo sa komunidad. Ito po isang proyekto galing sa DSWD from the national level at sa tulong ng ating mahal na mayor, ng counterpart din ng Barangay Puliran na natapos na po ang ating 813,000 pesos ng proyekto natin. So ito po isang proyekto na malaking tulong sa ating barangay upang ma-prepare ang ating pandemya na COVID. Hangtod karon, dili gihapon mo kumpiyansa ang LGU Sibuko bisan mikalma na ang kaso sa COVID-19. Hilabi na nga ang tanang 28 ka mga barangay sa lungsod ang tukuran og isolation facilities para sa COVID-19. Duha ka modular isolation facilities ang natukod sa Barangay Puliran. Mga barangay opisyal, alagaan po natin ang proyekto na to kasi hindi ito mangyayari kung hindi din sa tulong ng ating mga mamamayan at talo ng ating mahal na mayor. So sa ganon, sa muli magpapasalamat tayo. Naapay ipang tukod nga ingon ani nga proyekto diin ang pundo gikan sa national government. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe.